Hey guys! Karong panahon na, nagkanay nagkalain-laing style sa pag-selfie. Miskin unsa na natong buhaton, aron makuha ang right angle para sa saktog nindot na litrato. Aduna kita ay pito ka styles sa pag-selfie. Una, inani mag-selfie ang mga tao may brushes. Oh my god! Besh, okay na Besh. Kainis talaga ito, I promise. Kaduha, inani mag-selfie ang mga pango. Dili mo yung tao na sa bilong eh. Sa inyo, rin. Ipuni kita, guys na. Katulo, inani mag-selfie ang mga judge mo. Hello, folks! Kumusta na kayo? GGGGG. Kaupat, inani mag-selfie ang pambebe. Ano na kaya ito? Kalima, inani mag-selfie ang rich kid. Oh, naglalagay ka selfie. Kauno, inani mag-selfie ang emotel. Because it's cold inside, it's cold inside, and your slow shaking fingertips show that you're scared like. Kapito, inani mag-selfie ang pakukid. I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. Looking for a double. Miskin unsa pa man ay mo style sa pag-selfie. Basta importante, express ni mong sarili.